too. So beautiful.
At nakula, nananalig pa rin ako na hindi, na tumigil ang ulo. Kesa mabugnot tayo. Let's go! May freebie kami. Guys, mas masisis. Nandito na siya, yan ah. Tuwan-tuwa. Kahit umulan, pinipil niya. Yeah! Wow! The castle. Ang hinahanap talaga yung free beer ko nasaan. Sabi naman ni Ate. Anong tinanong mo? Pop Mart. Ba? Punta ka ng Pop Mart. Ano yan? Diyos ko. Pang-iwan na. Sa Golden Bridge, yan. Situation natin. Puro fog. Sheesh.